PCS o Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Magandang tanghali po sa ating lahat. Simulan na po natin ang first actual draw for SLDO number 3217. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. Our first winning number is number 7. Number 7 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. Timer ready. Our second winning number is number 27. Number 27 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for 12 Baldo today are numbers 7 and 27. Numbers 7 and 27 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mananalo. Ko pong si Donald M. Sarmiento. Lagi po natin tatandaan, PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Lotto, PCSO Lotto. Buhay ginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panalo.